Good morning! Happy Thursday, guys. Today is April 29. Ayan. Malapit na mag-May. Uy, Daddy! Birthday month mo na, Daddy! Malapit na naman pala mag-birthday yung chihuahua ko. Ito ka na? 50 ka na, no? 29! Mag-golden. Ano ka na pala, Daddy, ah? Passing yung birthday. Bakit? Ma-COVID dito. Ah, gano'n. Sira ulo ka. Hindi, mag-iinuman na. Anyway, ayun nga. Wala pa man yung nagpaplano na siya para sa birthday niya, diba? Yun, hindi ko na natapos yung... Inaan mo nga, lakas naman yan. Hindi pala kami nakapag-good night kagabi. Hindi ko natapos yung vlog. Pero, ayun nga, super saya kasi yesterday we tested negative na, guys. Finally, after ng 12 days naming dito, quarantine namin, nag-negative na kami. And, ayun nga, more lang, guys, more pahinga, tapos, inom ng mga masustansya, kain ng mga masustansya, tapos, yun nga, may tinik kaming gamot. Siguro sa isa nakatulong sa mabilis na pag-recover. If COVID nga talaga yun. Until now, guys, hindi ako kumbinsido na COVID yun. Kaloka. Pero, yeah, we're happy. Kasi, finally, we're negative na. Ayan. Ano pa ba? Ayun. Nakapagpalambot na pala ako ng ng ulam namin ngayon. Kasi, yesterday, after namin makuha yung result is pumunta kami ni Daddy sa sa hypermarket, bumili kami ng whipped cream. Hanggang ngayon whipped cream pa rin yung ko, diba? Ayun, kasi gagawa ako ng coffee jelly, yung Starbucks kineme. Ayan, homemade. Total, meron naman kaming meron akong coffee dyan, tapos may fresh milk ako, then basta yung mga ingredients. And then, ayun nga, isa sa request ni Daddy is yung ulam na lechon kawali. Kaya bumili na ako kahapon ng mga pang ulam-ulam namin kasi sinisipag ako ngayon lately, guys, magluto-luto dahil dun sa ko, sa cast iron set ko, 'di ba? Sarap magluto dun. And na-miss ko na ipagluto yung mag-ama ko. Yan, kagabi yan sarap din nung ulam na. Wala, ewan ko, parang nakaka-happy lang na nagluluto ako ulit. Pero sa mostly sa gabi lang kasi araw is may ulam kami. Si mama kami bumibili. Pero ngayon is yung lechon kawali yung lulutuin ko. Yan, napakuluan ko na siya. Then ini-air dry ko lang siya bago ko siya isalang sa air fryer. So, air fryer lechon kawali tayo ngayon. It's your turn, my love. Yan, para looking young pa rin. Char, kahit na magsi-50 anyos na yan. O, sino mag-aakalang 50 years old na yung asawa ko, guys. Pabata ka pa, 50 ka na eh. 29 lang ako pa. Talaga po. All done. Ayan, tapos yung... Anong yak? Sarap-sarap eh! Tapos yung Himalayan, isa sa nakakatulong din magpaano, guys, sa pagtulog. So available pa rin yan sa RMK. Bakit ang dami kong stand dito? May pa. May mask pa. Ay, basta yan, napakita ko na sa inyo yung Himalayan na yan. Ayan, and edit muna tayo ng vlog. Joke lang yun, guys, ha. Hindi pa siya 50 years old. Niloloko ko lang yan kasi masyado siyang sa age niya. So, pa lang naman siya. 11 years kasi yung gap na niya ni Daddy. Ayan. And lahat naman naging jowa ko. Yes! Uy, 3 lang ang naging ex ko. I mean, 2 lang yung naging ex ko. Pangatlo, yun ay naging asawa ko. Siya na. Ayan, pero yung 3 na yan is talagang mga matanda sa akin. Mga matanda sa akin ng 10 years talaga. Ayan. Ewan ko. Pa-type na type ko yung mga mga mature nun. Ayan. Wala lang, share ko lang.
Hoy, nung ano kasi ako, 18 years old kasi ako, ayun talaga ng mga ka-age ko, yung mga ganyan. Kailangan mga 5 years older sa akin hanggang 10 years. So, ayun nga, si daddy is 11 years yung ano, yung gap namin. So, wala, saya lang. Gusto ko kasi ako yung binibaby, pero baliktad ata, 'di ba? Ako yung ano, ako yung ako yung nagbe-baby sa kanila ngayon. Pero okay lang, masaya naman ako sa ano, sa pagiging nanay, sa pagsisilbi ko sa kanila, especially sa food, yung ganyan. Naamoy nyo na naman, aray ko, aray ko, aray ko. Ayan, papa-blow torch ko lang kay daddy kasi manay. Maraming balahibo pa. Bago ko isa lang. Yan, para mag-pop na rin yung ano niya. Sunugin eh. Yung balahibo lang ano. Boy, mainit ito. Ano mo nga yung ilong niyan? Wow. Check natin guys. Ayan, sinet ko lang siya for ano 20 minutes na muna. Kasi napanood ko sa YouTube for 45 minutes siyang lulutuin. Kaso, ayun nga. Yung ibabaw muna yung papakrispy natin. Kaya 20 minutes muna yung inano kong time. And we'll see. Sana hindi sunog. Kasi iba-iba yung ano, diba? Iba-iba yung air fryer natin. Yan. Pero same temperature yung ginawa ko, 200 degrees. Wow! Oh my God! Oh! May putok-putok pa. Wow! Ang ganda, guys! Oh! Namoy nyo na, mga babies. Binaliktad ko lang siya. Tapos, another 20 minutes. For side dish, iyan ko lang to butter, garlic, spinach, and enoki mushroom. Para may gulay lang. Sabi nandun lang, itong mga to talaga sunod ng sunod, oh. Si Junior lang hindi makalapit dito, eh. Yun, oh. Away sila ni ano, eh. Kagalit sila. Di sila bati ni Groot. So, ayan ang ating garlic butter. Garlic butter. Lagyan na natin ang spinach and enoki. Tapos salt and pepper. Okay na yan. Side dish na. Wow, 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 wow. Lalong gumanda. Yes. Perfect. Perfect. Gumawa ko ng sausawan. Suka, tapos toyo. Yan. And then yung spinach, enoki. Yung tira pa naming bean sprout and pickles. Yan. Ang liit-liit na nung pajama niya. Sinusuot pa niya. Sabi ko, donate mo na yan. Reuse, recycle. Kain tayo, guys. Dry lang daw, sabi ni daddy. Kasi nga air fryer. And na, ano, na-extract talaga yung mga fats. Sarap. Kain tayo. Ito yung ano. Grabe yung putok-batok. Kain na. Tingnan sa Hindi ko masisira yung ipin ko dito. Oo. May sira yung ano. Veneers ko dito. Wag na. Biglang. Biglang mapabisita tayo sa ano, sa dentista. Ibang class ba? Bisita rin naman eh. Siguro? Inoki. So,
Okay. Kaya ko noodles kanina. Nakita ko yung ulo. Masun pala. Nasama? Ito. Yung ano? Hindi Bean kasi curd. mayroon. Chinese na mga Korean. Bean curries. Pickles. Pickles. Piccolo. Blueberry dip curds. Happy in my tummy. At dahil nilutuan ko siya ng masarap, kailangan gawin niya yung ano, yung project na pinapagawa ko sa kanya. Love you. Thank you. Basag ata yung ipin. Napasobra ba sa ano? Sobrang dry. Ayan. Binili namin sa Nash. National Bookstore. Ayan, ano lang, babalutan lang to ng, ano, ng black na tela. Pero, magkakat muna ako ng ilalagay niya dyan. Tapos, pwede na kaya to? Di parang ano, see-through naman. Masyadong manipis. Hindi tibong. Ah! Doble natin. Hindi. Hindi ko yung totally. Papagawa kasi ako sa kanya na ganito. Ayan, yung sabitan ko ng mga dainty pieces ko. Yung pang everyday ko pang ginagamit, guys. Yung favorite ko sa ngayon. Mga dainty. Dumadami sila. So, kailangan ko ng mas malapad. Ayan. Mga lightweight lang yan. Oopsie. And speaking of dainty pieces, ayan, may new addition tayo sa ano, sa collection. Apidaki. Class na to, promise. Kayo ko nagtitingin sa mga post sa ano, sa kapatid ni Anakay, si Menchi. Ayan. And bala ko din kasing ano, mamigay sa mga distributor ko, kaya nag-ano ako ng mga samples, ganun, palusot. Ayan sila pag malapitan, guys. Ano lang to, maninipis lang and lightweight nga. Pampasexy lang ng ano, ng leeg. Yan, cute. And then ito galing din to sa kanila, yung suot ko, yung current na suot ko. Pero sila ng chain, oh. Manipis lang. Pero matibay siya. Kahit na pinanliligo ko siya. Yan. Huwag lang sumabit sa panghilod. Kasi for sure maano to. Mapipigtal to. Yan. Then, ito naman is dahon. Pero super cute niya din. Hello guys. Ayan. Ito na ko ulit sa taas. Hindi ko nadala yung pang-vlog. Pang-vlog yung camera kanina sa baba. Wala naman akong ginawa doon. Kundi syempre magsagot. Magtrabaho. Yan, doon ko na kayo sinama. Anyway, ay mag-edit na muna ako ng vlog kasi tomorrow is pabiyahe tayo papuntang ano, Nueva Ecija. Finally. Makakabiyahe din. Ayan, may kailangan lang kunin si ano. Pabo ko na ma'am, ano po ma'am, si Odi ko po siya pabo. Teka lang guys. So, ano ba? Ayan, pupunta tayo bukas sa ano, tayo Nueva Ecija para kumuha lang ng bigas. Kasi nagpaani na daw sila, ano, sila karting para hindi na kami bumili dito. Yan. Kukunin na lang daw namin and then, ayun nga, magpapaalam ata si Richard kasi paalis na siya papuntang, ano, Qatar. Qatar o Kuwait? Yan, papaalam siya kay, ano, kay nanay. Then, syempre, bisitahin namin yung bahay kasi 2 months na simula nang umuwi din sila nene. Pero kasama namin sila nene tomorrow. Kasi, yun nga, para ano, mapasyalan si nanay. Tapos yung bahay, ma-check. Kasi si Ate Jean lang yun nandun eh. Then, hihinga muna tayo ng ano, ng fresh air. Lalangkap muna tayo ng fresh air tomorrow, guys. So, ayun lang, edit lang ako ng vlog para may, at least meron ako mapondo habang nag-ano kami. Nasa Nueva Ecija kami. Good night! See you tomorrow!